Wait lang. Ay, wait lang. Nagpagupit ka because... Ano? Nagpagupit ka Because, Pogi ah. kasi, Pogi ah. Kilig ako kapag ika'y nakita. So, hello. Kumusta? I hope you guys are doing good. I hope you guys are doing fine. So, another V na naman tayo. And yes, welcome back to my channel. Welcome. My name is Jerry Jenner. And for today's episode, pag-uusapan naman natin ang tungkol sa pag-ibig dahil nga February ngayon. Buwan na mga nagmamahalan, buwan na mga in love, buwan ng kung saan marami na naman mag-birthday sa November. Alam niyo na kung bakit. Ako. Wag magmaang-maangal. Diba? But anyhow, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa pagbabago. because, Yes. Handa ka bang magbago sa larangan ng pag-ibig? Change is coming! kasi, Ano? Tara, let's talk. Talk is not just talk. This life we've all been waiting for. This life I'm not Hindi ako nagpapigil, hindi ako nagpatinag sa kung ano-anong bagay. Maitanong lang sa mga taong naka-live sa TikTok ang nag-iisang katanungan na minsan ba talaga love requires change? Yes or no? Why? kasi, Diba? Nakakaloka kasi iba't ibang uri ng tao ang tinungan ko. May mga member ng LGBTQ community. Of course, kasama ako dyan. Kabilang ako sa community na yan. May mga lalaki, may mga babae, may mga afam, at may mga celebrity. Ito, tunghayan natin ang mga sagot ng mga respondents. Let's talk. Minsan ba talaga love requires changes? Yes or no, and why? Oh my God! Question for the, when you do something for someone you love. Oh my. You go in the direction where he wants you to go. Ha? Tatayuan kita. Wait lang, Mars, ha? Upuan pala. Jerry General! This is FIFA TikTok, man. We don't care. Nabigla ako sa pa-question and answer. May isipin ko. Kamusta? Marami kasi nagbabago sa sa love eh. That you can't dictate to him, but Ang hirap naman. Just... Let me think. What do you mean? That's hard. I'm not into love. Pwede ka magbigay ng magandang dahilan. Huwag niyo akong tanungin about sa love na yan. Ano, pwede kang magbigay ng magandang dahilan sa yes. wala lang. Yes. No. Yes, require yung pagbabago. Yes. No. Siguro, depende. for me, yes. Para maiba naman yung wala lang. Bro, I have never, Yeah. Ang sagot ko, it depends. Huwag niyo akong tanungin about sa love na yan. yeah, I think it requires compromise. You can't expect the other person to change themselves. Yes. Feeling ko yes. Actually, kung mahal mo naman talaga, Oo naman. Parang ano kasi yung word na requires? Yes, love requires change. Well, definitely that person if... Yes. kasi mahalin niyo yung partner niyo o yung magiging partner niyo ay may ayaw pala sa inyo. I mean, kung magmamahal ka, mahalin mo ng buo, tanggapin mo kung sino. At Change or changes. Para maging confident ka. Bro, I don't even know. I've never gotten involved with any girls. I'm just vibing, doing my thing, dude. I think it's all about compromise. If you love someone, you change for them, right? When you love somebody, you gotta change because you gotta keep up with their bull crap that you probably don't like. They do some of the things and they gotta put up with yours. As everyone's changing, everyone's always changing constantly. So you've got to by change, if you mean grow, then yeah, you grow together, don't you? Sometimes you have to change to really prove the person that you love them. I would not be lying whatsoever. Kasi, sabi nga nila, di ba? Only constant thing in this world is
change. Kahit sa relationship, meron talaga mga changes, lalo na kung dating sa maturity, nade-develop yung character nyo. Hindi natin alam kung papangit or paganda yung character nyo, yung relationship nyo. So talagang expect mo may changes along the way. Actually, ako, ang laki din naman ng naging improvement ko ever since I felt love. Ayan, parang, I mean, yung mga bagay na akala mo tama pero hindi naman pala talaga tama. Kung mahal mo yung isang tao, huwag mo siyang baguhin. Kasi bago ka pumasok sa buhay niya, ganun siya. Huwag kang lalabas ng buhay niya, marami kang binago sa kanya. Kasi kung mahal mo talaga yung tao and you want him or her to be happy, hindi na kailangan umabot sa maging requirement pa siya. Kusang nanggagaling sa puso mo yung pagbabago. Okay, if you're feeling low and but you shouldn't take it out on other people. We love every imperfections of our partner and we fell in love in those imperfections. Kung mahal mo, hindi mo kailangang magbago. You don't have to change anything para lang, kumbaga parang mag-work yung relationship nyo. Kung magbabago ka naman para sa kabutihan and if you would change para sa partner mo, para tumpusin yung relationship nyo, yes. Kasi kailangan nagbabago siya in time. Dapat nag-grow, dapat yung career nyo, yung sarili nyo nag-grow. Pag sa love, you have to change. Gusto mo na magbago, huwag mong gagawin dahil sa isang tao. Gawin mo para sa sarili mo. Kahit anong pagbabago, pag hindi mo gagawin para sa sarili mo, hindi yan mag-work. Felt like a natural progression. I'm sure everybody has also felt down and that you questioned your self-worth. Sorry, this is no sour grapes whatsoever because I really promised myself that this is all about being positive. I don't know if you believe in this, but I feel that God always finds a way to make you go in the direction where He wants you to go. That you can't dictate to Him, but He will be the one to find the right path for you. You've had your share of disappointments in life. And there are so many things that you thought, especially at the start of the year, that would be going in this direction, and then it did not. Take it from me that what you were praying for is not necessarily what God wanted for you, because what He will give you will far outweigh and will be so much bigger than what you were hoping for. Dugtungan nyo na lang. I'm not into love. Huwag niyo akong tanungin about sa love na yan. Yun lang. At natunghayan natin ang mga iba't ibang sagot ng ating mga respondent ng TikTok. Mapa Pinas, mapa ibang bansa, mapa LGBTQ community, mapa AFAM, mapa babae, lalaki at kung ano-anong uri at kung ano-anong sangay na profesyon dito sa ating mundo, pati na sa Pilipinas, mga celebrity at mga tamang chill-chill na TikTokers lang. Pero, may hindi pa kayo naririnig ang aking point of view about sa minsan ba talaga love requires change? Yes or no? Why? But this time, gagawin ko siya in a monovlog way. Diba? Yung usual na ginagawa ko sa aking vlog, yung tatalak ako, tatalak. Ganun lang. Minsan talaga, love requires change. Kung talagang mahal mo, tatanggapin mo kahit ano pa siya. Seryoso ka? Diyan mo nasusukat yung pagmamahal ng isang tao? Girl, gising! Kung talagang mahal mo, hindi mo i-tolerate yung mga bagay na hindi makakabuti para sa kanya at para sa iyo. Paano kung ayaw niya mag-aral at lagi siyang absent sa work? Sosuportahan mo pa rin? Tanungin mo muna kung anong problema niya. Kasi maaaring meron siyang pinagdadaanan na hindi mo pa alam. Then think something that might help him realize that ruining his career is not the key. Diba? Kung talagang mahal mo, hindi mo babaguhin. My God! Itigil nyo itong ganitong pag-iisip. 2021 na! Ano ba? Level up tayo, level up! Kaya nga nagmamahal ka kasi gusto mo maging masaya kayong dalawa. And minsan, yung mga happiness, may mga kaakibat siyang pagbabago. Paano ka sasaya kung dala-dala mo pa rin yung mga pangit mong ugali? At
yung mga hindi magandang bagay na nakasanayan mo. 'Di ba? Sino ba naman ang taong nagmamahal ang gustong magstay sa ganong sitwasyon ang mahal nila? 'Di ba? Wala. Kaya minsan talaga, love requires change. Pero alam mo, minsan, kahit gawin natin ang lahat para lang mamulat sila sa kung anong makakabuti para sa kanila, kung ayaw naman nila tulungan yung sarili nila, edi useless, wala talagang mangyayari. Kung ayaw magbago, hindi talaga yan magbabago. Kahit pa iparamdam mo sa kanya kung gaano mo siya kamahal, wala siyang pakialam kasi kampante naman siya na never at never at never mo siyang iiwan. Ganon yun. Kung magkagusto mo sa iba o di naman matukso, hindi mo mapipigilan magloko yan. Kahit ibuhos pa sa kanya lahat ng tiwala mo, kung lolokohin ka niya. Minsan talaga, hindi sapat yung pagmamahal natin para lang makita yung worth natin. Kasi, most of the time, nakikita lang nila yung halaga natin pag nawala na tayo sa kanila. Pag tayo na yung sumuko. Pag tayo na mismo yung lumayo. And that is the saddest thing about love. Diba? Yung kahit wala ka ng ibang ginawa, kundi magmahal ng totoo, in the end, pag hindi para sa'yo, hindi talaga yan para sa'yo. Okay? Tandaan mo yan. And that is my POV. Minsan ba talaga, love requires change. And also, I would like to thank all the respondents, Miss Chris Aquino, Miss Manila Alexandra Abdon, Direct Ricky Rivero, B-Boy Ramirez, and some of my friends, Ken Estrada, Ellie Francisco, and few others. Again, maraming salamat sa inyo dahil talaga namang pinag-isipan niyo yung mga sagot niyo at talaga namang nag-participate kayo. And also, pati sa ibang tao na binigla ko lang talaga, diba? Maraming salamat talaga sa inyo. Talagang super duper thank you. Okay, well appreciated. And also guys, please don't forget to follow them sa kanilang mga social media account sa TikTok at sa Facebook at maging sa Twitter, okay? And also, don't forget na rin i-follow nyo ako, okay? Again, thank you so much for watching my vlog. I hope nag-enjoy kayo. I hope meron kayo natasagap na konting kaalaman or mapag-isip-isip kayo na dapat nga bang magbago ang isang tao sa larangan ng love. Again guys, thank you so much for watching. Don't forget to click like, subscribe, and comment. And I'll see you again on my next vlog. Tara, let's talk next week ulit. Bye! Mwah!